So ito nga pala yung nakuha kong freebie from Yamaha nung binili yung Mio Gear 125. So first, ito yung jacket. Actually may pag bumili ka, may free na helmet. Yun yung basta may free na helmet na. Hindi na kasama dito. Ito lang yung sa Reva Treat. So ito yung likod niya. Astig. Maganda yung jacket. Okay naman yung jacket niya. Yan. So tatlong card yun. Tatlong card yung pinagpilian. Pare-parehas. Ito yung nakuha ko. Kaya no choice. Tapos ito naman, ano ba ito? Saan natin? Oopsie. Ang daming freebie ng Yamaha. So aside dito sabi ko kanina, may helmet na nakasama. Guanzon helmet. Tapos may na rin, Guanzon t-shirt. Yan. Tapos ito, bag. Body bag. Ayan. Ano to? Nilalagay sa stig. Pwede. Syempre pag maglo-long ride, pwede to. Lagay mo. Talagyan ng mga gadget, wallet, mga importante dito may lagay. Ayan. Tapos, ayan, malalagyan na. Ayan, so ito rin na natin. Ayan nga. Jacket, body bag. Tapos, ito. Anong tawag dito? Ang bag na to. Basta, ang bag rin. Ayan. Tapos, meron pang, hindi ko alam, gloves ata to. Ano kaya to? Ay, may isa pa. Hindi ko, baka gloves yan. Ito, ano kaya to? A few moments later. Puta, buti hindi ako bumili. Lalagyan ng cellphone. Okay. Paano to? Ayun. Lalagyan ng cellphone. Kasi balak kong bumili. Yung naririnig yung toot ninyo wala kasing kuryente. Ayan. Okay. Tapos gloves na ito. Ay hindi, walang gloves. Ano to? This is ano to? Mask? Mask ba to? O tube? Yeah, boy. Chubadat. Ang dilim, walang kuryente. Ayan, so yan yung previous niya. Ito. Tapos yung cellphone holder, tapos yung bag, tapos yung jacket, yan. Tapos ito yung nalagyan, yan, Revs Your Heart. So ito yung napanalunan ko sa Reva Treat promo nila. Yun lang. See you sa next vlog. Bye bye.